Pagtuturong may kahusayan at sigla. Linangin ang iyong kaalaman at kakayahan sa pagtuturo. Humugot ng lakas at motibasyon sa pag-abot sa mag-aaral. Maging inspiradong guro kasama sina Teacher Zaisel Mike at Teacher Gretchen Nokos. Magandang linggo na naman po sa inyong lahat. At syempre, Valentine's Day. Araw po ng mga puso ngayon. At sana ay masaya ang inyong mga puso. Happy, happy Valentine's Day po, mga kaguro. Ako po si Ma'am Zel Mike. At ngayong linggo po, ay meron na naman po tayong ma-feature na dalawa. No. Oo, hindi lang isa, kundi dalawang inspiradong guro at malayo-layo po ang aming nilakbay para sila lamang ay makausap. Opo, nandito po kami sa Donsol, no? Sa Visitahan, Donsol, Sorsogon. At tuwang-tuwa din ako, Ma'am Gretchen, kasi ngayon na ako ulit nakalabas. Oo nga po, no? yung biyahe na yun parang memorable na sa atin. Oo, kasi ngayon lang kami nakalabas ng albay. Oo. So, at syempre, dahil Valentine's, ito na rin yung date namin. Oo, so date namin. So, mapapanood nyo po anong pag-uusapan natin ngayong linggo. Pag-uusapan po natin, syempre, lalayo pa ba tayo? Pag-ibig, no? Oo, pero kakaibang pag-ibig ito kasi ito yung pag-ibig ng isang guro sa kanyang mga estudyante at pag-ibig ng pag-ibig ng kapwa guro sa kapwa guro at syempre sa komunidad na din. Oo, actually no, yung mga mapapanood niyo po, makikita niyo na ang puso talaga ng guro parang punong-puno, no? Oo, hindi lang para sa estudyante pala ang puso ng isang inspiradong guro. Oo, hindi lang talaga sa estudyante, hindi lang sa pamilya din niya, kahit komunidad, mga magulang, no, kasama po sa minamahal ng guro. So, diyan lang po kayo dahil marami po tayong pag-uusapan ngayong linggo, no? At meron din po tayong maririnig na isa ring guro naman na magbibigay sa atin ng napakagandang awit mamaya, no? So, in love the in love din ang ating mga guro ngayon. Kaya sila ay aawit mula sila saan, ma'am? Mula siya, actually taga Catanduanes po siya. Layo, ang layo. Isa sa mga naging estudyante ko sa Catanduanes, pero ngayon I think she's in Makati. So, napaunlakan niya po tayo at siya ay kakanta, no? At maririnig niyo po yung kanyang offer na sa atin na kanta ng kanyang talent mamaya-maya lang po. At syempre, hindi din naman mawawala, syempre, yung teacher's takeaway. Teacher's takeaway po ni Ma'am Gretchen. Okay, yung susunod natin, no? Yung ipapakilala po namin guro sa inyo ngayon, siya po ang Brigada Coordinator. Ng Visitahan Elementary School po dito po sa Donsol, Sorsogon. Nagkaroon ko ba na experience, Ma'am Gretchen, sa brigada? Opo, kasi ano, ang bawat teacher is hindi naman sa number one required at yung methodology kasi, Ma'am, ng brigada, yung idea po niya is yung you bring also the need of the school to the community. Na you encourage stakeholders to take part. At nakakatuwa kasi itong pandemic na to, ma, maraming brigada teachers ang talagang kumbaga nag-effort. Effort talaga sila kasi nga hindi normal ang sitwasyon, tapos kailangan natin ng tulong sa paaralan. Actually, isa yan, no, yung ating ma-interview po na inspiradong guro, isa po sa mga inspiradong guro natin. Yun nga po, no, nakakatuwa kasi nakakakuha sila ng mga sponsors from abroad. From abroad, oo. Tapos, makikita po natin sa ating episode ngayon yung importansya na hindi lang pinupuno ng guro yung isipan ng isang estudyante, kundi yung iba niya pang pangangailangan, actually basic need niya bilang isang individual. Tapos makikita niyo rin po na iba yung style nila ng brigada dito, Ma'am Gretchen, di ba? Kasi usually ang brigada natin, kumukuha tayo from the community. Oo.
Pero sila po, kumukuha sila from abroad para ipamudmud sa commute. Ganun po kaganda ang kanilang programa dito. Oo, ganun katindi yung programa nila. Hindi lang po yung pangangailangan ng eskwelahan ang ibinibigay ng mga nasa community. Yung school din po mismo, nagbibigay sa community. No? So, nakakatuwa po. So, kung ready na po kayo, no? Kilalanin po natin ang una nating inspiradong guro ngayong linggo. Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Teacher Perfecto T. Kadag from Vinicitahan Elementary School. Ako po ay nagtuturo sa grade 3. 16 years na po sa pagtuturo sa elementarya. Yung mga magulang ko ay mga teacher din po. And then doon po sa kanila nagsimula yung inspirasyon ko din bilang magturo. At saka ma'am, nung college ako, napagtanto ko na isa pala tong magandang profesyon para sa akin dahil nakakatulong po ako madam sa di lang sa mga bata, pati rin po ma'am sa community as partner of schools. Para sa akin ma'am, yung pinakamahirap po ma'am yung pagtuturo sa mga bata ng pagbabasa and kung paano sila matututo doon sa leksyon na pang-araw-araw na leksyon po, ma'am. Yung pinakamasaya naman, sir, ano yung sa 16 years nyo, yung ang saya-saya nyo na sa pagtuturo nyo po nakuha? Yung pinakamasaya po, ma'am, yung makita mong umuwi yung mga bata na merong natututunan sa paaralan and then na-i-share po nila yon pagdating sa bahay and then pag pumupunta rito yung mga magulang, positibo po nilang sinasabi sa akin na, oh sir, yung tinuro mo sa aking mga anak, magaling na sila, may natutunan na sila and then paglipat nila sa ibang grades, dala-dala na nila yon bilang sabihin nating stock knowledge and then pagdating sa future nila, hindi po nila kami makakalimutan dahil sa mga aral na binigay namin sa mga bata. Ngayon pong pandemic, meron po bang yung talagang nahihirapan kayo na hindi nyo pa naranasan dati? Ngayong pandemic po ma'am, sa mga program ni Sir Ryan, yung house monitoring na kung saan iisa-isahin namin yung mga bata, malayo man o malapit, para ma-monitor namin kung kumusta na ba yung kanilang pag-aaral, kumusta na yung kanilang modular learning. Kasi hindi naman po lahat ng mga magulang nakapagtapos ng college. So talagang napaka big challenge po sa amin na yung distance na pinupuntahan namin, malayo man o malapit, and then dinidisregard po namin yung kung gaano man kahirap yung dinadaanan namin na kalsada, maulan, umulan man o uminit, nandun pa rin yung aming, yung tinatawag naming dedikasyon bilang guro, maiparating lang ang aming presensya at the same time, maturuan namin yung mga bata kahit paano. Yung mga barrio schools na katulad nito, na nasa maliit na barrio, ano po yung hirap pagdating po sa resources ng isang barrio school? So actually po ma'am, being the Brigada School Coordinator, pagdating po ma'am sa generated resources, nag-uumpisa po kami ma'am sa communication. Dapat po munang nakikipag-usap kami sa mga stakeholders para naman po makasave ang school ng resources dahil alam naman po natin na ang learning outcomes ng mga bata talagang napakalaking tulong ng mga stakeholders. Nandyan po yung mga alumni, nandyan po yung civic organizations, nandyan yung parents, and at the same time, yung bago po naming principal si Sir Ryan, madami po siyang kakilala na kung saan malaking tulong po dito sa paaralan ng binisitahan na mabigyan ng kaukulang tulong, mabigyan ng resources na kailangan ng paaralan para yung binisitahan ay maging conducive sa learning ng mga bata. Kasi alam naman po natin, madam, na kapag ang paaralan ay malinis at kaaya-aya, yung mga bata ay naa-attract na pumasok sa aming paaralan. Di ba po ngayon mahirap na dahil pandemic? Yes, ma'am. So, gano'n po kahirap sa part ninyo na manghingi pa, lalo na nasa barrio, tapos konti nga po, marami po ang nawala ng trabaho. Yes, ma'am. So, paano po yung ganung trabaho, sir? Paano po ba ang sistema ng paghihingi ninyo?
So actually po ma'am, ngayong ano, ngayong brigada eskwela or yung nakaraang brigada eskwela, talagang yung tinatawag nating ma'am na volunteerism. So hindi po namin pinipilit yung mga magulang or yung ibang stakeholders na magbigay. So yung voluntary lang po ma'am. So yung talagang mga magulang or yung ibang mga private individuals, sila po ma'am ay kusang loob na nagbibigay ng tulong nila in cash or in kind para lamang po ma'am matugunan ang pangangailangan ng Binisitahan Elementary School. Sabi nga po ng ating Education Secretary, education must continue. And isa po yung Brigada Eskwela na yung tinatawag nating National Maintenance Week upang talagang i-prepare yung paaralan. When it comes to volunteerism, kasama pa po dyan yung paglilinis nila sa school, kasama po dyan yung pagdidilig nila ng mga plans, and anytime po na ipatawag sila ng principal or katulad nitong Reading Village namin, nandyan po palagi yung parents. And then, kasama po yun sa tinatawag nating volunteerism, kasama pa po yun sa tinatawag nating pagbibigay nila ng skills and time nila para sa school. Sir, meron ba kayong naaalalang kwento ng isang stakeholder, halimbawa na nalapitan ninyo or lumapit sa inyo na hindi nyo makalimutan yung tulong na ibinigay? So far ma'am, yung naalala ko ma'am, yung Yellow Boat of Hope Foundation, yung Share Your Spare from Singapore, and then first time po ng paaralan na makatanggap ng mga jumbo box, ilang mga boxes na hindi lang nag-benefits yung mga bata, pati rin yung mga magulang. Yung used clothes, merong bigas, merong dilata, merong school supplies. And malaking tulong po yun sa community. Isa pa po yun sa dahilan upang mas lalong napalapit yung school sa community. Pero nakakatuwa po kasi nakita din namin yung opposite side, na hindi lang kayo humihingi. Yes, ma'am. Talagang nagbibigay din po kayo. Alam ko po na meron ding instance na parang pagbagyo, parang naminigay din po ata yung school nyo ng relief. Dahil po yan, ma'am, sa aming principal, si Sir Ryan Human, dahil marami po siyang mga kaibigan na handang tumulong para po sa nangangailangan. Kami po kasi, ma'am, hanggat maari, hindi lang pagdating po dito sa resources, hindi lang po ako, halos lahat po ng teachers ay nag-i-extend ng kanilang effort para makahingi ng resources. So hindi ba kayo, kasi may mga bata po, no, na mga teachers, may mga, madalas yung mga batang teachers po ang nauutusan na maghanap ng mga partners. Yes, no? Ma'am. At naririnig ko rin po dun sa ibang mga teachers na nakakausap ko, jahe. No, yun lagi nang sinasabi sa'yo. Nakaka-jahe lumapit na para ka nandilimos. Ano sir yung masasabi niyo sa kanila, sir? Na yung kapag nahihiya po silang humingi ng tulong. When it comes po naman dyan, ma'am, sa sinasabi mo pong jahe, expression lang po ma'am, pero in the end talagang effort po talaga. Talagang when it comes to school management, kahit kung merong pangangailangan yung paaralan, talagang nandyan po yung mga teachers. Full support po talaga yung mga teachers. Sir, baka may tips kayo dun sa mga teachers. Paano po ba lumapit, sir, para sa mga stakeholders or maybe sa susunod na brigada? Para sa akin po ma'am, indirect po yung ginagawa ko ma'am, hindi porket pumunta ka sa bahay or chinat mo yung lalapitan mo ng tulong, hihingi ka na kaagad. So kukumustahin muna natin sila ma'am, and then siyempre pag maganda na yung usapan ma'am, saka ko lang talaga ilalabi yung kung ano talaga yung pangangailangan ng paaralan. And dahil hindi naman sa pagyayabang po ma'am, maganda naman yung report natin sa community, sa ibang kaibigan, pakalaking factor po ma'am, kasi hindi naman po tayo ma'am basta-basta makakalapit sa hindi po natin close eh.
Kaya napakalaking factor ng relasyon natin doon sa taong lalapitan natin. And siyempre, aalamin naman natin yung background ng tao kung talagang generous rin po yung tao. Opo. Sir, bakit niyo po ginagawa yung mga ginagawa? I mean, bakit okay lang sa inyo na kayo yung brigada coordinator? Bakit okay lang lumapit? Bakit okay lang na parang ipanglimos niyo yung mga estudyante ninyo, sir? Bakit po niyo yun ginagawa, sir? Siguro, ma'am, hindi lang sa dinisignate ako ng aming principal, kundi siguro, ma'am, attitude ko na rin po na para sa sarili ko, pag meron akong sobra, nagsishare din po ako sa iba ng blessing, konting blessing, pang pa-snack. And then, yung ginagawa ko po, ma'am, ay para sa paaralan, para sa mga bata, para sa welfare ng Vinicitahan Elementary School. So, dahil nasa pandemya po tayo ngayon, ma'am, talagang in-need po talaga yung mga bata dito sa paaralan ng binisitahan. Kaya naman, dahil sa effort ng team members, ng mga co-teachers, ng principal, talagang kahit papaano, nabibigyan po namin ng ayuda yung mga bata. Hindi lang when it comes to servisyong pampaaralan. Minsan, pag may dumarating ritong mga boxes, pati yung mga pangangailangan nilang pambahay, na ibibigay na rin po ng paaralan. Yes, ma'am. Sir, hingi po ako sa inyo ng final message para po sa mga teachers. Siguro po una, para po dun sa mga teachers natin na matagal na sa servisyo. At yung mga bagong teachers po, yung pangalawa po, message para sa mga bagong teachers. Sa mga kapwa ko po, guro, na dati ng Brigada Eskwela Coordinators or Coordinator, na matagal na rin nagtuturo, i-continue po natin yung magandang layunin natin sa ating trabaho. Huwag po tayong magsawang tumulong sa mga bata. Hanggat maaari po, bigyan natin ng panahon yung paaralan yung mga bata. Hindi lang po sa panahon ng Brigada Eskwela, dahil alam po naman natin na everyday is a Brigada Eskwela day. So, kailangan pong galingan pa natin o kaya yung tinatawag nating pag-generate ng resources, dahil para din po to sa mga mag-aaral natin. Kasi nakasalalay, tulad nga nung nabanggit ko kanina, nakasalalay po yung outcomes or yung tinatawag na success ng paaralan ay sa mga stakeholders po natin. And then para naman po doon sa mga baguhan nating teachers, lalong-lalo na din po yung Brigada Eskwela Coordinator, pag sumikapan po nating na makakuha tayo ng mga taong makakatulong po sa ating paaralan. So, wag po nating basta-basta na hahayaan na ganito lang yung programa ng paaralan. So, kailangan pong i-work out talaga natin hanggat sa makakaya natin na may mga tao palang gustong tumulong upang mas lalong mapanatili at maging conducive ang learning ng ating mga paaralan. Isipin na lang po natin na ang lahat ng ito ay para sa welfare ng mga bata, ng paaralan. And isipin po natin na nandyan lagi yung ating Panginoon upang, sabi nga, huwag na nating hihintayin yung in return. I-extend na lang po natin yung ating... Kung tatandaan niyo po yung lahat ng naging teacher niyo, kung papipiliin ko po kayo ng isang teacher na hindi niyo makakalimutan, yung inspiradong guro po niyo, sino po kaya siya? Ano pong pangalan niya? Anong grade niyo po siya teacher? Tsaka bakit po? Bakit siya yung inspiradong guro? Para sa akin, ma'am, yung aming principal, dahil sa aking pagmamasid, sa aking pag-evaluate sa aming bagong principal, talagang saan man kami mag-monitor, saan man kami pumunta, talagang sinasabayan niya kami, talagang minumonitor niya talaga kung paano matututo yung mga bata, especially sa pagbabasa. So, pag lumalabas kami, hindi lang principal yung kasama namin. Parang
ordinaryong teacher na talagang gustong-gusto talaga niyang matulungan yung mga bata. Ano ang definition niyo ng inspiradong role? Para sa akin, ma'am, pag sinabi nating inspiradong guro, yung hindi tayo madamot, yung talagang ibinibigay natin 100% yung ating sarili or yung ating sacrifices para sa mga bata. Dahil alam naman natin na kahit pandemic ngayon, talagang kailangan ng mga bata ang mga guro. Kailangan nila ng inspirasyon. Kailangan ng mga bata ang gabay ng guro. Kailangan naming magtrabaho ng bukal sa aming kalooban. Yung hindi lang sinesweldohan na kami, kundi dapat sa puso po talaga namin yung paglilingkod para sa mga bata. Maraming salamat, thank sir. Thank you po, ma'am. Thank you po. Magandang umaga po. Lalong-lalo na sa aking punong guro na si Sir Ryan. Good morning po. Ako po si Ginang Aurora Del Monte Arellano na nakatira po sa Imagaan dun sa Olosor, Sugon. Sa ngayon, nagtuturo po ako dito sa Binisitahan Elementary School for almost 30 years in service. Ako po ay nagtuturo sa unang baitang magmula nang ako ay na permanent sa bundok sa Parina Elementary School down to Binisitahan. Yun na po ang aking grado na pinagtuturoan po. Maliit pa ako na adapt na ako ng foster parents ko na yung tiyo ko na nag-retire po sila, mag-asawa, parihas na teacher. Doon po ako na hubog o kaya doon ko na kita na ang teacher po ay magandang trabaho. Pag sinabing guro, maganda ang paningin sa iyo. Talagang yun ang profesyon na inano ko sa aking puso na talagang kahit ano pa man ang mangyari, talagang teacher talaga ang gusto ko. Ay unang pagturo ko, ma'am, yung sub pa lang. Yung unang pag-sub ko ay nasa remote area. Unang-una, na-permanent ako sa bundok, ma'am, 1999. Yung bunso ko, 2 years old pa lang. Dala-dala ko yung anak ko doon sa bundok, kasama ko yung tatay ko. Umulan o bumagyo man, may baha o wala, dala ko yung bunso ko, nakasama ko yung father ko. Siya ang nag-aalaga, yung mother ko at si papa ko. Talagang, siyempre ma'am, ta obligasyon mo, kahit na baha, talagang tinatawid namin papuntang bundok. Almost mga 5 kilometers na inaakyat pa pabundok ang istasyon ng una kong pinagturuan. Ang pinakamahirap, ma'am, sa pinakabagong teacher, yung pagpapakilala sa mga alphabet, mga numbers, yun ang pinakamahirap sa teacher. Yun talaga ang ano ng teacher na talagang gusto mo talaga maipamulat sa mga bata ang pagtuturo. Lalong-lalo na, ma'am, kung natuturuan mo ang mga bata ng pagbasa o kaya pagbilang, talagang yun ang ano mo talaga sa mga bata. Tuwang-tuwa naman ang mga magulang kapag sila ay natuturuan ng magandang, lalo na kung tuturuan mo sila na magandang asal, nakabasa po sila at nakapagbilang. Alam po natin, ma'am, no, na kayo po ay nag-viral. Talaga naman pong 11,000 shares po ata yung post ng anak ninyo. Ano po bang kwento dun sa litratong iyon, no? Dun po sa na-i-post na picture ng anak ninyo? Actually, ma'am, yung anak ko, hindi naman talaga sinasadya, hindi naman niya sadya na i-post yun. Kasi sa edad ko ngayon na retirable na, ma'am, 60 years old na po ako. Yung anak ko na panganay, sabi niya, mama, iplano mo na ang pag-retire mo. Siyempre, gusto ko pa naman na maibigay kong maitulong sa mga bata hanggat nakaya ko pa maigalaw ang aking sarili o kaya hanggat na gusto ko pa magturo sa kanila, ayaw ko pa mag-retire. Yung pag-viral ko po, ma'am, sa ganitong edad talaga, baga, ma'am, ano yan,
mahirap na maghawak ng mga gadget. Marunong lang ako sa tinuturuan ako niya kung paano ang paghawak ng mga yang printer, paghawak ng ano yan, kung paano ang paglagay ng ink, kung paano yan. Nung matuto na ako ma'am sa paggawa ng ng printer o kaya nakapagawa na ako ng nagpiprint na ako, natutulog ako. Siyempre pag marunong ka na baga ma'am si ano yan, yung parang na gustong-gusto mo na talaga na kahit na inaantok ka pa, gusto mo pa talagang gawin. Opo, excited ka. Yung ginawa ng anak ko, sabi sa akin, mama, matulog ka na, may mga araw pang pwede kang gumawa. Di, yung ginawa niya, pinatay yung ilaw sa akin, kinuha ko yung flashlight na pinakamalaki, yun ang iniilaw, yun ang ginagawa ko ng ilaw. At saka, ginawa sa akin ng anak ko, pig picture na ko ma'am kung ti mama mating gabi na gumagawa pa yung may ano ba na ma'am na yung punit challenge. Nakita niya siguro ng anak ko na may kumakalat na mga papel na mga module, yung parang na heart yung anak ko na si mama niya nagpapa ano maggawa ng module ni yung mga kabataan ay pinupunit nila, kinakrambol po yung mga module na ano yung anak ko, parang sumama yung anak, yung ano niya, yung loob niya na si mamaan niya ay nagpapa ano ng gumagawa ng ano yan, samantala yung mga kabataan ay tinatapon yung mga ano yan, mga module. Yung ginawa ng anak ko, ipig-post yung ano yung picture ko, yun na ma'am ay sa ano yan, talagang na gusto ko man na ano yung pagka-viral ko kasi marami mga teacher na mga matatanda o lahat na mga ano yan nakuha nila kung paano ang paggagawa ng mga katulad ko, mga matatanda na yung hindi marunong mag-print, nagaya nila. Sa part ko, mahirap talaga pero inaano ko talaga, inaaralan ko talaga habang na nandito pa ako na ayaw ko pa mag-retire, talagang pinag-aralan ko talaga na gusto ko talaga matuto na kung paano ang paghawak ng printer o kaya paano ang pagpasok ng coupon band doon at yung mga ink. Kaya sa ano man, talagang tuwang-tuwa ako na nagka-pandemic kasi nakaaral ako kung paano ang paghawak ng printer po. Kasi may mga anak naman ako, sabi ko, Nini, igawa mo ako ng ganitong ano yan. Ginagawa ako nila, pero ngayon talagang sa ayaw mo sa gusto talaga, ma'am, mag-aaral ka kung paano ang paggawa ng hindi na po mga tayo papers ngayon. Opo, unang-una po ma'am, namimiss ko yung mga mag-aaral, lalong-lalo na ako ay nagtuturo sa grade 1. Pero ano ma'am, ang ginagawa namin ay home visitation. Araw-araw pinupuntahan namin, pero sa out of 79 pupils, kasi dalawang section ang hawak sa ano yan ma'am, home visitation ang ginagawa namin. Pero ang isang araw, siguro nakukuha lang namin mga 7. Kasi sa grade 1, isang oras ang nagugugol namin na time. Lalong-lalo na yung bata na hindi pa talaga naka ang mata niya sa lalong-lalo na sa mga letters, sa mga numbers. Yun ang hirap sa amin, ma'am. So kahit ma'am sa edad niyo po, sumasama pa rin po kayo? Upo, ma'am. Kahit malayo? Upo. Yun nga ang sabi ni Sir Napek na si Sir Narayan, talagang yun ang marami na po na ano sa amin dito. Si Sir Narayan talaga sumasama sa amin sa kahit na malayo, far distance po ma'am sa bundok. Yung isang linggo, nakapunta kami sa Purok City, yung pinakamalayo talaga. Sabi niya, May, kayang-kaya mo pa. Opo Sir, kayang-kaya ko yan. Pagdating dito po, yung ano ko talagang plastado. Pero
kailangan namin ma'am puntahan para makita namin ang resulta ng mga anak, ng mga bata, lalong-lalo na sa grade 1 na hindi mo pupuntahan, magi-grade 2, hindi mo alam yung ano yan. Tapos, gusto talaga namin na mapuntahan ma-personal para sa pagbigay mo ng grade o kaya pagbigay mo ng card, makita mo yung anak na. Halimbawa ngayon si Aurora Arellano, di makikita mo yung performance kung marunong na siya magbasa o kaya magbilang. Yun ang ano namin, kahit na mahirap talagang pupuntahan mo po siya. Ano ma'am, sa pagtuturo talaga, sa pagra-round namin sa home visitation, masayang-masaya po. Ako ma'am, lalong-lalo na kapag nakikita ko yung mga anak, yung mga mag-aaral ko na binibigyan ko sila, lahat ko sila ma'am binibigyan ng yung unang hakbang sa pagbasa, yung marungko. Lahat ko sila binibigyan, mga next day o kaya next week, sa susunod na linggo, pupuntahan ko, nakikita ko na may pagbabago yung bata. Tapos yung mga magulang, masaya naman kung sila ay pinupuntahan. Yun ang pinakaano namin. Yun ang pinakamasaya sa akin. Na si Sir Narayan, binibigyan kami ng work from home once a week. Pero hindi ko yan ma'am kinukuha ang pagka work from home ko. Dito lang ako straight 1 week. Kasi yung parang nakikita ko ang eskwelahan, yung parang masaya ka na ma'am. Lalong-lalo na kung makikita mo ang mga mag-aaral, na kahapon may ano kami na yung catch them early, yung parang pil-eri, sila ay naka-work from home. Ako nandito po ma'am para para i-home visit ko yung mga mag-aaral. Sa ganitong edad ko, mamalakas pa ako, kaya ayoko pa man na mag-retire kasi marami pang maitutulong ko sa mga bata. Karamihan po ma'am, siguro sa pagpapakita mo na ikaw ay mabait o kaya ano pa man na mga behavior na nandito sa akin, ayoko sa lahat po ma'am, ayoko talagang magalit sa mga estudyante. Lahat na mga karamihan po, marami na po ang aking mga nina, ninang sa kasal. Kasi siyempre, maano mo yan kung talagang love mo sila. Last January po ma'am, yun ang hindi talaga nakalimot sa akin, si Carla Bagamasbad. Yun ay ano ko talaga, yun ang estudyante kong hindi ko makakalimutan magmula nung grade 1 pa ako. Kaya siguro na kinuha ko niyang ninang kasi kahit siya ay love niya ako. Marami na sila ma'am, naka-abroad na po sila, marami na silang mga magaganda na ang mga trabaho nila, pero hindi ka talaga makakalimutan. Uuwi sila, may mga chocolate o kaya kung anong mga regalo, mga gift na ibibigay sa iyo. Opo, karamihan talaga ma'am sa ganitong edad ko, maraming mga ganitong sitwasyon na talagang magre-retire na ako kasi hindi ko na kaya na pag-print, pero sabi ko, kayanin natin, pag-aralan natin para pag-retire natin, marunong naman tayo maituro natin sa mga maliliit na mga bata o kaya yung mga apo mo ma'am. Sa mga mag-aaral, unang-una sinasabi ko sa kanila na mga kabata o mga mag-aaral, ning gayahin nyo si ma'am na talagang ako ay nag-umpisa talagang mag-aral, talagang walang-wala ma'am, walang-wala talaga kami. Actually, nakuha po ako ng tiyo ko, yung foster parents ko, talagang inano ko talaga, hinubog ko talagang ako ay makapagtapos. Yun ang tips na binigay ko sa mga mag-aaral dito sa binisitahan, na kahit na walang baon, walang o kaya nagugutom kayo, sige lang. Nandito kami para magturo sa inyo kung nagugutom. Andito si ma'am, humingi kayo ng pagkain, ng baon o kaya pera. Yung pakikisama na kailangan, mayaman ka man o anuman, kung hindi ka maganda makipagsama, hindi yan maano yan ma'am. Talagang yun ang pinagaano ko, yung maganda talagang makipag-ano ka sa mga tao. Ako ma'am, sa pag-home visitation namin, sa pag-home visit ko, ang
ang ano ko lang, ang hingi ko sa mga magulang lang, mga nanay, ang ano ko lang, turuan ang inyong mga anak. Ta sa susunod na ano yan, pupuntahan ko ulit ang mga anak niyo. Yun lang ang pinakaano ko sa mga magulang, at huwag niyong pabayaan na talagang i-guide sa pagbasa o kaya pagsusulat o kaya pagbibilang. Yun man lang ang pinakaano sa mga teacher na kailangan na i-ano mo, i-guide mo ang mga magulang. Kasi may mga magulang naman kaya ma'am na hindi naman sa pag-ano, yung mga magulang na hindi naman sila tapos. Nahihirapan sila sa mga module, lalong-lalo na sa mga yung wala talagang aral. Ma'am, sa dami po ng naging teachers nyo, sino po ang maituturing yung inspiradong guro? At bakit po kaya siya yung inspiradong guro nyo? Si sir na, ano yan, Manrico Jimenez po, doon na po siya sa Bororan, doon Solsorsogon nakatira. Until now, kapag nakikita ko, siyempre ang tawag ko sa kanya, sir ulit, sabi niya, ay si Ma'am Ruray, kahit na teacher na siya, ang tawag sa akin ay hindi nagbabago. Kasi yun talaga ang nag-ano sa akin na, sige, ipagpatuloy mo ang pag-aaral mo ta. Darating ang panahon, ikaw ay magsasucess po. Kaya yun ang ano ko, karamihan naman ng mga teacher ko ay na-inspired naman po ako sa kanila. Huling tanong, ma'am. Ano po para sa inyo, ma'am, ang inspiradong guro? Okay, para sa akin ang inspiradong guro, ma'am, yung hindi siya maramot. Hindi siya yung malapit, madali siyang malapitan. Ang inspiradong guro, katulad ni Sir Narayan, talagang inspired talaga ako, ma'am, sa kanya. Talagang hindi siya maramot, hindi siya talaga ano yan, kahit na sa kanila na lang, ibibigay pa sa amin. Kaya dito ako nakuha sa kanya, na talagang inspirado talaga kami sa kanya. Maraming salamat. Opo. Samahan natin si Teacher Gretchen sa pabaon niya sa atin ngayong linggo dito sa Teacher's Takeaway. Happy Sunday mga kaguro! Ako po si Teacher Gretchen at ito po ang Teacher's Takeaway. Happy Valentine's! Alam ko na marami sa atin ngayon ang nagsiselebrate ng Valentine's. We are celebrating Valentine's all over the world. At sa atin bang mga kaguro, sa inyo po mga kaguro, ano nga ba ang ibig sabihin ng araw na ito? Alam nyo, nakakabusog ng puso ang ating mga inspiradong guro kanina. At mula sa kanila ay humugot tayo ng malalim na kapahulugan patungkol sa pag-ibig, no? Patungkol sa pag-ibig ng isang guro. Ang isang guro ay hindi lamang umiibig sa kanyang estudyante, sa kanyang propesyon, sa kanyang paaralan at sa kanyang komunidad. Mahalaga na ang isang guro ay umiibig din sa kanyang sarili. Alam niyo po, ang daming bagay ang ginagawa ng isang guro para sa kanyang kapwa. Pero mahalaga din na magkaroon tayo ng self-love bilang mga guro. Kung sa atin humuhugot ng lakas ang ating mga estudyante, dapat din na ang ating sarili ang pinakamagandang halimbawa ng pag-ibig para sa kanila. Sabi nga sa Bible, love others as you love yourself. You cannot give love unless you learn how to love yourself. Alam niyo po, mahalaga na mag-umpisa tayo kung paano natin mamahalin ang ating pag-ibig mula sa verse ng 1 Samuel chapter 16 verse 7. Ang sabi po doon, man looks at outward appearance, but the Lord looks at the heart. Maaaring sa araw na ito ay bigyan nating pakahulugan ang Valentine's sa magagandang bulaklak, masasarap na tsokolate, sa magarang suot, at mga pisikal na bagay na makaka
pagsabi na mahal natin ang ating sarili para masabi nating tayo ay minamahal. Pero higit po pala sabi sa Bible, no, na ang Diyos ay tumitingin sa puso ng tao. Tumitingin siya kung ano ang laman ng ating puso. Kamusta ka? Ayos pa ba? Sa dami ng gawain, sa dami ng task sa loob ng paaralan, yung puso mo ba ay busog na busog pa ng pagmamahal? Hindi pa ba yan pagod? Maraming hinihingi sa atin ang ating mga estudyante. Ano, kaya pa ba? May ibibigay pa ba? Ang Panginoon ay higit na tumitingin sa estado ng ating puso. Kaya, pagsumikapan natin na ang puso natin bilang isang guro ay laging busog sa pag-asa sa pag-ibig. At kung ito man ay napapagod, hayaan natin na ang Diyos pa rin ang pumuno ng pag-ibig na kailangan natin. At sabi pa sa 1 John chapter 3 verse 1, na ang Diyos ay lubos na umiibig sa atin. Siya ang ating Ama at galing tayo sa Kanya. Kaya dumating man ang panahon na ang puso natin ay mapagod bilang isang guro, laging ang Diyos ang magpupuno ng pangangailangan natin. Gagamit siya ng mga bagay, ng tao at ng sitwasyon para ang puso natin ay muling umibig at patuloy na umibig para sa ating estudyante, paaralan at komunidad. Sa ating teacher's takeaway ngayon, gusto po naming iparamdam sa iyo, kaibigang guro, na sa lahat ng ito, ikaw ang pinakamahalaga. At wala nang higit na iibig sa iyo ng lubos, kundi ikaw, bilang isang tao, bilang isang nilikha ng Diyos. Love yourself so you could love other people. Love yourself so you could share more. Love yourself because the Lord God loves you so much. Tayo pong lahat ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat dahil inibig mo po kami. At dahil dito, kami din po ay naging kaibig-ibig. Panginoon, sa araw pong ito, pinapanalangin po namin ang lahat ng guro na maaaring napapagod, maaaring ubos na din po yung pag-ibig na ibinibigay sa kanilang mga estudyante. Panginoon, punan mo nga po, Lord, ang puso ng bawat isa upang lalo po at higit pat patuloy po na makapagkaloob ang bawat guro ng pag-ibig sa kanilang estudyante. Panginoon, turuan niyo po kami na mahalin ang aming sarili para mas mahalin din po namin ang aming kapwa. Maraming maraming salamat po. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ma'am Grace, kamusta naman ang ating inspiradong guro ngayong linggo? Alam niyo po, patuloy tayong namamangha sa ating mga inspiradong guro, lalo na ngayong linggo. Ang ating viral teacher na si Ma'am Aurora Arellano, 60 years old na siya, pero hindi mo mahahalata sa mukha niya yung age na yon dahil masaya siya sa pagtuturo niya. Oo, nakakatuwa no, na kahit retirable na, na kahit a few years more siguro si Ma'am no, in the service, makikita mo hindi mo pa rin matatawaran. Talagang binibigay niya pa rin. At saka yung attitude niya dito sa pagbabago. Yes, na kahit pandemic, nahanapan niya ng hope, silver lining na siya ay matuto. Sabi niya nga, yung paglalagay ng papel sa printer, yung pagpiprint, pwede pa pala niyang matutunan. Sa ating kasi mga bagong teacher, madali lang 'yon. Parang hindi naman siya issue, pero alam niyo po, kung susuriin natin sa ating mga teacher na retirable, malaking challenge po talaga yun. Oo, tsaka yung to face the challenge head on, na smiling. Pansin mo lang, siya nakangiti, no? Nakangiti siya lang. Ang saya-saya niya parati. So, sana po kinapulutan niyo po ng inspirasyon yung dalawa nating teacher, kahit naman yung una nating na i-feature po, no? Na, yung pagiging resourceful mo bilang isang teacher, kasi nga, may need yung community tsaka yung paaralan. Maghihintay ka ba na may
may dumating. Ikaw na lang humanap ng paraan. So makikita po talaga natin, no, it's just a testament to how much teachers love. No? Hindi lang po estudyante ang mahal natin, community mahal natin. No? Malaki po talaga yung spasyo ng pagmamahal na makukuha naman at maibibigay natin, no, sa iba. At syempre, ititake ko na rin po yung opportunity para batiin ng Happy Valentine's Day. Syempre po yung mga nagpapatibok ng aming mga puso. Yung mga humahawak ng payong at humahawak ng camera na amin tuwing episode ang aming mga sweet lovers. Oh, na lagi talaga tagang full support. So Happy Valentine's Day. Ikaw, Happy Rich. Valentine's Day sa lahat po ng nagmamahal na guro diyan at hindi man guro pero lubos ang pagmamahal sa kanilang mga kapamilya. Happy Valentine's po. Iiwanan po namin sa inyo ang isang napakagandang love song na kinanta po ng isa rin pong guro, isa ko pong dating estudyante mula sa Catanduanes State University at isa pong na pong guro ngayon, no? Si Ma'am Richelle Penalver. Ito po si Ma'am Zel Mike at isang linggo na naman po ng inspiradong pagtuturo sa inyong lahat. Ako po si Ma'am Grace Chanocos. Patuloy po tayong maging inspirasyon sa bawat isa. Bye! See you next week! Narinig mo ang inspiradong pagtalakay ni Teacher Zycel Mike at Teacher Gretchen Nocos patungkol sa pagtuturo. Kung may mga katanungan, suhestyon o opinion ka patungkol sa topic ngayong umaga, maaaring mag-text sa 0946-763-9858, 0929-359-4298 at 0915-931-7184 o magkomento sa aming Facebook page sa CARE 104.3 DWAY-FM. Tumutok muli sa susunod na linggo para sa panibagong edisyon ng Inspiradong Guro.